Maagang nagtungo sa Fuerte Camsur Sports Complex ang tricycle driver na si Arnold and Cristito ng Barangay Purok, Canacman, Camarines Sur. Yan para tumanggap ng 5,000 pesos na ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS. Ayon sa kanila, gagamitin nila ang natanggap na ayuda para sa pang-araw-araw na gastusin kabilang ang pagkain, panggasolina at iba pang pangangailangan ng kani-kanilang pamilya. Sa pamilya, siyempre, sa gamot. Walang ibang mapupuntan to, dad, sigurado. Pambili ng bigas, ulam. Kaya laking tulong po to, laking tulong. Para sa kanila, sa mga anak ko na lang, para sigurado may patutunguhan. Malaking tulong to dahil medyo mababawasan yung gastos na para nakita ko, ngayon may galing sa DSWD o sa gobyerno binigay. Dahil sa mataas na presyo ng langis, apektado umano ang kita nilang mga tricycle driver dahilan upang manghina ang kanilang pang-araw-araw na hanap buhay. Umaasa naman ang tricycle driver na magpapatuloy pa ang ganitong programa at tulong mula sa pamahalaan upang masuportahan ang kanilang kabuhayan. Samantala, nagpapasalamat ang mga benepisyaryo sa pamahalaan sa pagbibigay ng ayuda sa kanilang mga nangangailangan. Salamat sa datuyang Pangulo na medyo siya nagbigay ng subsidy sa mga itong programa sa mga drivers. Kaya nagpapasalamat sa grupo namin. Salamat sa gobyerno sa tinausamuyang ayuda ta nakakuha kami ng kadikit na pambayad sa utang. Kaya nagpapasalamat kami, lalo lang kay Boss, kay Gov, kay Congressman. Malaking tulong po to sa amin, lalong-lalo na ngayon. Sa panahon ngayong krisis tayo. Nitong nakaraang linggo, unang nakatanggap ng parehong ayuda ang mga tricycle drivers sa mga lungsod ng Iriga at Naga. Sam Alano, CSN.